Ang computer at mga gamit sa makabagong teknolohiya.
Alam naman natin na kailangan sa panahon ngayon ay sa kanila rin nagagaling. Kaya dapat lang umangpa tayo sa kanila. Hindi. Hindi ako sang-ayon sa pag-aangat ng ating produkto ng ating bansa. Sa ibang bansa, lalo na ang mga laruan, damit at iba pa ang kagamitan. Upang mapanatili natin ang kalusugan ng bawat miyembro ng pamilya sapagkat di tayo makakasigurado kung anong klase o uri ng kemikal ang inilalaho sa mga ito. Maaari makaapekta ito sa kalusugan ng mga bata at kahit sinong mamamayang Pilipino. Ayaw niyo ba ng maulan na pamumuhay? Huwag natin isara ang ating isipan sa pagkakataong maaari sinumatay ang pagkaroon kung anong mayroon ng ibang bayan. Tagapin natin ang katotohanan na maraming produkto ang wala o kulang sa ating bansa. Patakta na paraan o solusyon upang tumaas ang antas ng ating pamumuhay ay makipag-ugnayan at magkaroon ng connection sa ibang bansa. Kaya na ba natin lumagaw ng mag-isa? Di ba hindi? Nasaan ba parang inyong puso't damdamin? Alam naman ninyo na ang pagpangkilig natin sa produkto ng ibang bansa ay sanhi at pagpapasara ng mga lokal na infrastruktura kung saan maraming kapwa natin Pilipino ang nawawala ng trabaho dahil lamang diyan at upang linasin ang kanilang pamilya upang maghanap ng trabaho sa ibang lugar. Iiwanan ang sarili-sarili nilang maanak at mag-aalaga ng anak ng may anak. Paano tayo magkakaroon ng matibay, buo, at napamahal ang pamilya kung ang ekonomihin natin ay ganito ang mangyayari? Pahalaga naman natin ang sarili atin bago pa yung sa iba. Wala nang iba pa ang kailangan magpahalaga sa ating bansa kundi tayong mga Pilipino. Simula pa sa ngayon na naumangka pa sa iba pagkat hindi naman kayang makipagsabayan sa iba lalo na sa teknolohiya. Kaya ba ng bansa natin gumawa ng mga computer? Paano tayo uunlad at harap sa mga hamon at makabagong pa? Patay sa lokal na industriya, binauunla ng ekonomiya. Iba Pinoy ka ba o banyaga? Tama lang ang mamatay ng produkto sa ibang bansa upang matugunan ang kakulangan ng ating bansa. Kakulangan sa langis at lalo't higit sa bigas. Oo nga't mayroon tayong nalalawag na karayan. Ngunit pagdating ng masamang panahon ay hindi natin ito mapipigilan. Lalo na sa pagdating ng buwan ng Hulyo at Setyembre, kung saan ay inaasahang maulan sa bansa. Sa panahon ito, kung hindi magagawa ng paraan na matugunan ang kakulangan, may posibilidad na tumaas ang halaga ng bilihin at ito ay isang mabigat na pasanin sa ating maliliit at pangkaraniwang mamamayan. Para sa akin, ang pagtangkilik sa gawa ng ibang partaan at pagtangkilik sa gawa ng kawalan ng paano natin masasabing tayo ang mga bayan kung mas binibigyan natin ang halaga ang produkto ng ibang bansa? Kung patuloy na angkat ang ating bansa sa ibang bansa at ang kanilang produkto ang ating tatangkilikin, hindi malabong malugi ang mga lupang infrastruktura at negosyo sa ating bansa. Kawawa ang mga negosyante at magagawa. Bakit? Bakit ayaw niyo pumanik sa amin? Hindi niyo ba nakikita na hindi natin kaya ang ating sarili? At kailangan natin ang tulong ng iba. Ako'y naninindigan at hindi dapat makipagkalakalan. Sapagkat ako'y naniniwala na kaya natin malaguin ang ating ekonomiya sa sarili nating mga kamay. Kaya matuto tayong magsarili at tumayo sa sarili nating mga kamay. Paano naman ang mga produktong sariling atin kung hindi ninyo tatangkilikin? Bibilhin din naman natin at hindi
Kapaliwalain, katulad naman ang sinasabi niya, pwede naman natin bilhin at pati hindi naman natin pabaliwalain. Pero yun nga lamang, gulong tayo sa mga ibang produksyon. Kaya hindi natin masyadong maruha yung mga iba. Paano nila sabi na hindi natin kailangan ang tulong ng iba? Magtutulungan din naman tayo, pero Pilipino muna sa kapwa Pilipino bago ang banyaga. Paano nyo masasabi malinis at ligtas ang mga produktong galing sa ibang bayan? Ang lahat ng produkto ay dumadaan sa pagsusuri ng DTI, o Department of Trade and Industry, bago ito inabas sa pamilihan. Tama na ang talungan. Atin muna pakinggan ang tinig ng manood na sa ating nakapungay. Nais ko ay kabatid ang pagbating ko sa inyo sa mahusay na paglanap sa dibating na panood ko. Kapag kayo may katwiran at may loong ay pinaglalaban sa bawat pangungusap na inyong binitawan. Heto ngayon ang hatol ko sa inyong pagkatalo, tama ang oposisyon pag umangkat ng produkto. Pagyamanin sariling atin, tangkiligin natin ito. Colonial mentality, alisin sa isipan niyo. Sa ganitong paraan ay uunlad tayo, kaya natin magsarili pag umaya natin ito. Hala, sulong Pilipino, ating kamay tayo, kaya natin ito basta sama-sama. Kapitan ang pagbati sa bawat isa sa inyo. Tunay na magagali ang bawat panig dito. Kaya naman ako ay saludo sa ginawa ninyo. Nabigyan ng linaw ang usapin sa umagang ito. Taas ako sasabihin na panig ako sa proposisyon. Pag ang pagkat ng produkto ay narapat, sabagat kulang ang produksyon. Upang matukunan pangangailangan ng mga mamamayan. At nagkaroon na rin na maganda ugnayan sa ibang bayan. Para sa akin, tigilan na ang pakikipag sa talakalan. Bilhin sa kiligin mga produkto natin. Simula na pakikisa pagtutulungan tungo sa ganap na kaunlaran. Sa aking narinig na inyong mga kapatiran, ako'y pumapanig sa proposisyon sapagkat tunay na kailangan natin ng pakikipagkalakalan upang matugunan ang ating pangangailangan. Sa aking mga narinig, bukod sa dalawang panig, patas ang aming hatol sapagkat kailangan nating pilhin. Kailangan nating tangkilingin ang sariling atin. Subalit, kailangan makipagkalakalan din. Tama na sa panang inyong tinuran upang ito'y aming mapag-isipan. Sa mga manonood, iniitong pagpasyahan. Kailangan pa bang umangkat o di na kailanman? Sa inyong lahat, maraming salamat sa inyong partisipasyon sa debate nito. Bigyan natin sila ng isang masigabong palakpak. Ngayon, ay pakinggan natin ang isa sa ating mga hurado para ibigay sa atin ang kanyang mungkahi sa ating misyon. Magandang umaga sa inyo, magkabilang panig. Bilang isa sa mga inatasang hurado sa ginawang debate ninyo sa umagang ito, parang nais ko na rin kumabi ng tula para bigyang diin ang paksa na inyong pinag-usapan sa umagang ito. So bilang isang tagamasid sa debating napanood, nais ko munang ipabatid ang pagbating buong lugod. Mahusay ang bawat panig sa kanilang mga sagot. Siya naman ang isipan ko na unawaan ko ng lubos. Sa panig ng oposisyon, kanilang pinanatpiranan, tangkilikin sariling atin. Pagkat ito'y dapat pagyamanin, iyan ang tunay na Pilipino sa isipan at damdamin. Kaya naman, saludo ako sa inyong napakagandang adhikain. Sa panig naman ng proposisyon, kanilang binigyang diin, na kalakalan ay kailangan ng bansa natin. Sapagkat ito ay paraan ng pakikipag-ugnayan at pakikipagkaibigan. Simbolo na tayo ay ganap na umuunlad na sa larangan ng kalakalan. Kaya naman ngayong umaga, ang
tatulpo sa inyong dalawa. Patas lamang, kailangan natin makipagkalakalan, subalit pangkilikin din produktong sariling atin. Dito masusukat ang ating tunay na husay at galing upang pag-ibayuhin, paunlarin, ekonomiya natin. So binabati ko kayong dalawa sa napakahusay na debate na ngayong umaga ay ganap niyong pinatunayan na bilang mga mag-aaral. Bukas na ang inyong mga murang isipan sa mga isyong kinakaharap ng ating lipunan. Muli, mabuhay at isang malubot na pagbati sa bawat pani. Maraming salamat at dito na po nagtatapos ang ating debate.